pastilan nimo. Ano man po ba nag-inom-inom naman ko kagsugod? Ano man ang gusto nimo? Gusto rin mo. Dili gyud unta ko mainom, mainom mo inom, di gyud unta ko. Pero ako na ko sige kamot eh. Babae ka, lalaki ko, ako pwede mo inom. Ikaw mo inom. Ikaw kung gusto ka mo inom, lakaw. Lakaw ka, magyug ko, mag-inom, magyug ko. Di na ko mupugong nimo. Ayaw! Ningon kong pugi ko, ningon kong pugi ko. Sa una pa lang. Hindi, inom nito. Hindi naman dyan ko, niya ikaw, masa po ka? Ay, inom pugong ako. Ay, inom pugong mo, di pugong ni mo eh. Basta kay Timan eh. Ay, kung baso-baso lang maunsa ka ha. Ay. Kanang kakuan nimo. Way magbuot na ko, way magbuot. Sa ikaw, kung mainom ka, inom. Kaya nag-practice naman ka lakaw. Inom ba yung kuwang eh. Baka nito, baka problema. Oo, pagod problema ni mo. Basta kay, ani ha, mauni una-una ha. Bahalag magminatay kag inom diha ay lang ko pakita naglaki-laki ka. Ha? Pero saan mo ko naglaki-laki tao, Noy? Gayong na bitaw kag dili ko kabinuang, mas may pag maghubog-hubog ko mag-inom-inom ko kag isa magbinuang ko. Oh, bantay bitaw ka. Kanon ipakaon ko na imong istorya sa mga kakitaan ka. Ipakaon! Ha? Kuan diha. Magbuot Adik. pag mo inom ta. Adik na mo lang tanduway. Napay attire nimo nga Magbuot man ka. makapalong og suga. Uy, suya lang ka, naibog ra kay ikaw. Oh, unsa? Ay, sana. Maparaan. Ay, Lakaw na dito, lakaw na dito. Ay naku na kay di ka kapugong. Luto, hindi ko. Paano mga kaldero dira o? Oh, kana unsa damay-damay pa nimo ning kaldero. Ah, ako. Usog kay ka mo bulagok bayhana ka. Pre. Oh, time pa ba? Murang. Ganyan lang mo na. Naninig ninyo ba? Yan. Pre. Ay, gawin ko. Time pa. Time pa ba? Murang ganyan lang mo naninig ninyo ba? Kanyo ba kay basig Sige mo mo. sa katadalan Sige mo. ba? Sunod-sunod parts. Bye. Dati na Gisa ni, bro. Dili na. Kabalo ko muli. Bayan ko niya to. Kabalo ko. Balaga. Apa ba ito? Balaka na ta. Ay. Balaka ko ba? Ako lang sundan. Ito. Ay, Ako lang. ayaw na mo katod ba kay... Kaya naman ako. Kaya na ko. Kaya. Parts. Bye. Kaya man ako muli. Sabay man ta nag-inom. Pero, ay, di man sabay muli kay... Ano sa kumbahan na ba? Puso. Lalaki mo, lalaki ya. Babae ko ba? Dili na mo, balong kulay. Kaya na ako ni ha? Kaya na ako ihatod. Ayaw lang sabay. Ayaw lang ako sabay. Ibe, ano mo ba? Ako lang ihatod, ana. Kaya man ako. Sabay ka ba ni muli ka? Dako, kaya bro. Ay ka lang. Sige. Isa ba ilang tato? Ay, dili. Ako lang. Kaya man ako ihatod. Ako lang isa. Gusto na ko mo sa ba? Ayaw kay na ako yung plano. Bre? Ako lang hatod. Relax ka, ha? Koy. Kaya man ako hatod. Ay, pangalan na. Pangalan. Ay, sige. Ay, kasi pangalan yan, bayan na gani. Asli. Pag-asa na bayan na. Wala na, kaya ito pre, ay. Ano? Wala lagi. Dua apa yo? Ato, arra na natin. Ano na ito talaga? Agay, sakit ka ba yan? Upog na, upog. Abang na nakatulog na rin. Ay, guys, Ay, papa na. Upog ka na, upog. Ay, di.
pang hilabot, baka natulog eh. Ay! Ay! Huwag mo yung kapatasan ng... Tabang! Away makadungog. Tabang! Huwag mo, awa! Tabang! Ako ba niyo akong asawa? Saan ba ni? Ay! Kapag karugan. Ano plano ninyo, ha? Anong asawa na kung mga kuhanan ninyo? Ha? Ano ninyo sa kong asawa, ha? Anong plano ninyo sa kong... Ha? Anong plano? Anong plano? Anong plano ninyo? Anong plano ninyo? Na. Sige, usba pa na ninyo, ha? Dili na. Mapahimuslanon kay mo. Dili na. Dili na lagi. So, what's up mga katang no? So, shout out kay Mimi Gumokay from Qatar. So, shout out the Amping. Then, shout out kang Joy Quijano. Shout out kay Bisaya Katawa TV. Pag-support sila ang YouTube channel. Then, kay Renz Bistag. Shout out. Shout out po kay Pausmo from Saudi Arabia. Then kay Rojim Sadebia, shout out kay Ron Zidon, shout out na rin kay Janice Imbalsado, shout out kay Kent Arnel Pabilianas from Bayawan City, kay Mayumi Hamura, shout out kay LC Isabella's Vlog, shout out din kay Beverly Casio, pag-support sa YouTube channel, kay Mary Grace Mugar, shout out, Weng Lavad, shout out, pag-support sa YouTube channel, Celso Benitez, shout out, o kay Jomar Lapitin from Bugo, Davao City, tapos kay Ellen Salces o kay Atina Salces. So shout out sa inyo dahil. Then guys, ay makalimot sa pag-follow sa Facebook page o pag-subscribe sa YouTube channel for more videos. O kana lang, salamat.